Hello guys, welcome back to my channel. For today's video is duty ko Monday, and then actually quarantine ika day 10 na karon, no? Day 10 for the quarantine. So ako'y mag-duty karon for 12 hours din sa MOR kay di ba may pwedeng ubat sa tanan og duty. Yeah, for safety purposes. So around 5:55 na sa morning. So pasulod na ko. Wala gi-fix na ako mga dala. Yan, mga charger, suguban pa kahit 12 hours, so 6 to 6. So nakoy balon. I have my balon. Yeah, para din ako magawas-gawas. And my water. Oh yeah, completos ricados. Alright, so I don't know. First time na ako mag-duty og 12 hours. Then is MOR. Beautiful day. Alright, so nana ko sa sulod. Pag turn on pa na ako ang mga gamit dire. This is my first hour. And double check. Check mga ano karon. Magandang tulong ko yan para sa ating mga babae. Siguro may app darating na 7,000. Karon mag-hook up me og TV patrol or DZMM sa MOR. So as you can see, mingaw kay mo station. Pila lang ka mga employees ang ga-duty kay suspended pod karon for airing ang pamahaw espesyal. So ang MOR is mag-play lamig music, nalay magbantay para mag-hook up og mga broadcast from Manila. So good morning sa inyo ha. First hour ni nako, and sa 6 punto na sa bunta guys. Alright. And alas 7 na guys sa morning. So pamahaws ako. Well, umanam ako nag-prepare po sa mga sa mga dapat buhaton i-prepare para on air, and then nag-hook up ko sa DZMM. So right now mahaws ata guys. Lamig akong pamahaw courtesy of my wife. Right. Yeah. Espesyal nga pamahaw. Ang napay lunch para later dili na magwan. Hindi na magbalik-balik gawas para iwas sa expose bitaw. Mas yung makatabot na daw wala ta kabalo, di ba? Right, so mga so guys. Alright guys, so right now nag chill sa kay wala pa may nag TED filon pa. So kailangan ko mag-play lang og mga commercials, so dapat i-play na ako din sa mo ang system sa MOR, but at the same time nano sa akong Instagram, akong favorite na artist po na si Jack Johnson nag-perform. Alright, naghang lang. Ayan, chill sa guys. Alright, so by the way, we hope na nag-stay at home mo para karong adlaw. Kay kailangan yun nato nga nara sa itong mga tagsa ka mga balay. And then please ganina naminaw ko sa DZMM, sigul kayo kay usag mga medical frontliners nato, mga practitioners nakasinati na pulog mga like discrimination, di ba? Then to think na kailangan nato sila guys. So dapat support lagi ta sa ilaha. Chill sa ko ha. 3 hours later. So 3 hours on duty na ko, around 9 o'clock na mga guys, migo-miga, and then nabisi ko og TikTok. Follow din mi sa akong TikTok at Romantico. Ako, muna siya akong gipanghimo-himo karon nga mga TikTok guys. Kanay tanawa. Coronavirus 我真受气你，阮无通食肉，阮无话通做工。
隆中是为着你，为着你，我要拍你咯！你看我走哈，你看我赶紧走。 Alas 10 na ang oras na to sa morning. So pila na ni ka oras na ako. It's 4 hours na ako nga duty out of 12 hours on duty kay one DJ lang a day ang mag-duty sa amo sa MOR. So karon nag-load sa ko music yung nag-hook up ko gay na sa DCMM. So ako sa ning ipang load ang mga music until unya sa alas 4 and then unya po din sa alas 5 dayon mag-live na po dayon may para sa TV Patrol North Mindanao. Hindi ako gibuhat karon sa akong trabaho. And after ana sulatay mi og mga played na commercials all day. Yeah. So 11 o'clock guys and then kamulo pagyapon ko og sulat sa mga commercial logs kung asa isulat mo dapat kung played ba or on air and then check og something sa amo ang chat sa MOR and then right now murag sige na pang-invite mo makauban og Food Panda. Kuan day no kaning salamat ani mga taga Food Panda guys kay isa po ni sila mga frontliners siyempre kay wala ni sila mga delivery boys bitaw na magunsa na lang yung gatong mga narasbalay ba pero at least naman kudos sa mga delivery boys sa tanan dili lang Food Panda sa tanan dis Cagayan de Oro street buy kana mga nasa fast food or daghan na kay mga style karon no sa pag kanang online na mga business na inawad-an na po'y nabulahan na negosyo ani mga panahuna. Like dagan na kay sa Cagayan de Oro pod guys dinhi sa amoa nga online business like groceries, nakatry ko ana mga utan, nakatry ko ana and then na mga isda, mga karne tanan na. Pwede nilang door to door ninyo sa ilaha ang inyong mga orders. So inahala na karon ang ka-amazing. No, dili man ta nagampungan pero at least na yung mga nakunahuna ngayon ani nga mga negosyante para pud na maiwasan na mo dikit-dikit itong linya sa taas kay nga mga linya sa sa groceries or ma-expose ka sa daghang tao, right? So kudos salamat sa lodo mi sa inyo mga mga ga-deliver og nagimo ani nga negosyo na ka-isip-isip. Salamat guys. Alright, so padayon pagyapon ko ako'y gahulat o kabalo mo sa ko gulatan, paniudto na lang gyud. Paniudto kay gusto ko mag alas 12 na gyud. 5 hours na pa and then out of 12 hours so 7 hours more to go para sa kong duty on a Monday. Yeah. Alas 12 na sa udto, so lunchtime, break sa. And got here my baon. Got the rice. Og naapog ko'y ang sama ni be. Alal! Lupig kayo! So, dito daw guys. Dinis ako sa sulod sa sakyanan magkaon kay bawal dito nga magkaon sa sa sulod sa studio. So pero kung sa tanin ni chill around 12:03 balik ko niya dito nakabutan naman sa kog mga nakaload naman sa ko dito mga songs, music ug band pa. So again, check kung food karon. Ako'y rice gamay. Rice gamay. Shout out sa ko ang kuan, ko misis for cooking me wagid sa itulog guys kay ingon man ko nga 6 AM to 6 PM dulog kay mong balay pero di na ko gusto muli di na ko niya gusto ipabalik dito sa kaya para safe di na ako magbalik-balik pag daladalaw kagaw quarantine. So may broccoli akong favorite and then ang longganisa so humot so kaon sa ko ha.
Many unbearable hours later. So, alauna na guys, and human ako lunch, and then balik na po ko sa work, and as usual, sulat na po ko para sa mga commercials, and then Facebook, and I hope na nanood na po mo diha. And syempre, unya, medyo luya na kay nakakaon na, and salamat din sa food na gipabaon sa akong wifey. Yan sa yung longganisa, and then sa broccoli, and then ganina sandwich, and then boiled egg o kaning lami kay na lemon water. Yan. So, pila na lang ka hours. Mao man na ko, and quarantine at work. Many tic-tacs later. Sabi ng nanay ko, bakit hindi ka mag-abroad? Para magkapera ka naman. Sabi ko, Nay, ayoko mag-abroad kasi wala ka ron. Sino magpapiansa sa akin? Alright! Around 2 o'clock in the afternoon na, and napahayag na gyud ni Erwin ang amoang suga. Yeah. Okay kayo? Okay, kayo, finally. Nahayag na? Ayan na. Oh, nanay kahayag mga igala, ganina magugay. Nani oh, ang suga ana. Oh, hindi karon. Alright. Let's rock and roll. So nanami suga, nanami kahayag din ni guys. Grabe kang ngit ka ganina. See? Galing-galing. Na-stress na guys, ting snack na. Salamat Sir Dance sa iyang pa-burger. Yay! Sana. Sir Dan, thank you. 4 PM na, and then karon nga kauban ako kuan ka-chat ang mga kauban ako nga mga vloggers. Hey. Hi. Hi. Take care. Shout out. Kalahin kita mga baba oh. Watch out sa banana ko fans. Watch out. Watch out. Oh, Biang, say hi, Biang. Ton. Mga pangit kasi sila, mga pangit. Alas 5 na, antak na sa hapon, and then nag-start ko din yung medyo hayag-hayag karon. Pangit-ngit na po, pa-sunset na po ng ako ang maabdan. So, alas 5 na, and then I have 1 hour left na lang, but kinapan ako nga mag-load of music the entire show hangtod ugma. So, para ang magpuli sa ako is dili po siya mahutanog song o dili po siya mahutanog commercial. So, alright guys, it's 6 o'clock! Gabi na kaayo! Pero ang problema, wala pa ko naman sa trabaho. Nga pa ko pang buhaton. Mag-load lang ko, nag-load na ako ang music, pero ako lang yan damang playlist, and then commercial ako lang hulatan for tomorrow. Alright, so maybe unya mga last 7 siguro ko maka-uli guys. Ako na ni humanon, happy to good ko. So more than 12 hours, so I think mga 11, it's 13 hours ang ako ang duty karong adlaw gid ay guys. Yan. Lunga proteksyonan ang heart at ang buong katawan. Take Centrum Advance every day. Guys, so human ako sa ako ang work for 14 hours. 14 hours a day. Alas 8 na sa gabi. So medyo bingaw na, and then git na sa gawas. Sakit ang akong likod. Human ako sa kung dapat buhaton para sa next DJ tomorrow si Master Poppy. Okay na po lang iyang sundan. So we hope na mabalik na into normal ang ato ang MOR kay gimingaw na gaming tanan mga MOR DJ sa inyo ha. And especially sa mo ang tandem ni Master Poppy, gimingaw na kami sa inyo ha. Sa ato ang more sa umaga may elder request. So we hope and praying mahuman na ning krisis sa tibuok kalibutan, og di nun ta mo daghan pa ang kuan guys ang mga confirmed cases
mo lower na unta, and then maulian lang tanan mga na igo karon sa COVID-19. So ato na i-pray kung nata sa mga balay, please stay at home. Kung walay reason nga mo gawas mo guys, please hangyo lang namo sa inyo, please stay at home, and then enjoy lang ninyo yung baling-baling sa inyong family. And then syempre kung wala na yung rasyon, pwede mo manuktok sa mga government officials na sa inyong barangay. Kay mao ra gina ato hangyo nga mahuman na ni para makalag-laag na takapoy di kayo pa. Nga, siguro nag-TikTok ani. Nanggo tani But anyways guys, salamat kit sa pag-view sa kuang YouTube channel. Bye! Please stay at home and social distancing i-apply ninyo guys. Salamat. Bye!